Ayan guys, oh, muntik tayong inaabot ng direct ng truck. Wow! Ay yung sign niya. Kasi yung fuel card kasi na binigay sa akin ng company, limitado. Tapos yung dapat kong pagpakruduan, sarado. Kaya yun, oh, dapat nating replan yan. Kapag ito na direct, mababa na naman yung 1,000 babayaran mo to kung nagtawag ka ng gagawa. Siyempre, i-reset nila to eh. So guys, once again it's Lakay Tracker here, no? Nagbabalik tayo. Andito na tayo sa highway. Ratratan na to. Maganda-ganda ang ating gulong ngayon. Pang burtagulan sa winter. By the way, big shout out muna kay Jepoy the Vlog at saka Gypsky Gaming. Sa Facebook ko, nagpapa-shoutout siya, si Jepoy the Vlog, si Gyps Gaming sa YouTube. Sabi niya, paki-shoutout naman bossing at no skip ads ako, sabi niya. I appreciate it. Salamat, shoutout. At saka shoutout na rin sa inyo, lalo na yung mga nagbibigay sa akin ng magagandang advice sa tracking, you know. Alam naman natin lahat na ang Lakay Tracker sa Canada lang natuto magmaneho. Hindi ako nagmaneho ng kotse, hindi ako nagmaneho ng truck sa Pilipinas. Alam nyo lahat yan. Dito lang ako natutong magmaneho sa Canada ng 4 wheels. Sa Pilipinas, baseball vendor lang tayo, padjak-padjak lang tayo sa Pilipinas. Tricycle at saka motorsiklo lang ang kaya nating imaneho sa Pilipinas. Dito lang talaga tayo sa Canada natuto magmaneho ng 4 wheels, especially ang commercial truck. Itong truck. Yan guys. Kaya shout out sa inyong lahat nagbibigay sa akin ng magagandang advice. Shout out din kay Ate Chris na taga Florida, Ate Chris and family, at sa kanyang husband na si Kuya Joel. Thank you. Salamat sa inyo dyan, Ate Chris. Sana tuloy-tuloy lang ang pag-suportahan sa vlog ng Lakay Tracker at sa family vlog ko nasa bayan ko. Guys, but anyway, tulad nga natin to, papunta nga tayo ng New London, Wisconsin. Pero ihinto muna ako rito sa meat inspection. As usual, magpapa-meat inspection muna tayo. Ayan, dito sa upcoming. Pero wala nang lumabas ako, hindi pa ako nakapagpakrudo guys. Ito, problema ko ngayon. Baka mamaya hindi ko abutin sa susunod na truck stop. Madirect ang truck. Ayun, ano, sarado kasi sa dinaanan kong pagkruduhan. Ito nakakatakot guys kapag kayong DEF ang na-drain, naubusan. Ako, paktay tayo. Madidirect ang truck. Ayan Pero dadaan ako dito. Bibili muna ako ng mga galon-galon. May mga galon-galon sila dyan wala tayong magagawa dahil sa Headingley yung ESO doon sarado. Yung mga gasolinahan kasi dito sa Canada, itong binibigay sa aming fuel card, hindi gagana Ito, nagkarga nga ako ng $200 kaganina doon sa sarili kong pera. Mas maigi na yung gastusin ko na yung sarili kong pera kaysa mag-antay pa ako tapos naubusan pa ako ng crudo dahil ayaw ko magpagasolina o magpakrudo sa sarili kong pera. Kasi yung papakruduhan nga doon sarado. Kaya ito, bibilang muna ako rito, bibili muna tayo rito. Bibili tayo ng DEF, galon lang, galon. Kaya just ayan, dito tayo maglalagay lang ako ng DEF ko. Yan muntik-muntikan na talaga tayong madirit. Muntikan na talagang madirit. Limitado kasi yung
pinagpapakruduhan ng fuel card ng company, kaya hindi ako basta makapagpakrudo kung saan saan. Yung dinaanan ko sa Headingley, sarado talaga, wala mapagpakruduhan, kaya hindi ako makapagpakrudo. Ito Flying J, Shell. Dapat sa US lang kami gagamit ng ng Flying J, pero no choice ako dito. Tignan natin kung saan dito yung DEF nila, at doon tayo maglalagay. DEF lang lalagyan natin. Saan? Diyan ba yung DEF nila? Di ba ka dito sa kabila yata yung DEF? Puro diesel naman to, wala yata ang DEF dito. Diesel. Walang DEF yata, bro. Soldier. Blue DEF Soldier, ay wala. Wala silang DEF dyan. Wala silang DEF dito. Doon bibili tayo ng DEF sa loob. Kahit isa lang ang bilhin kong DEF, wala dito. Wala silang DEF. Hindi rin ako pwede mag-crudo dyan, sa US lang talaga. Ay nako. Baba tayo guys. Labas muna natin to. Tara. Bili muna ako DEF. Ayun delikado. Baka mamaya madirit tayo guys ha. Nakita nyo DEF natin empty. Isang galon lang, okay na. Pang survive lang to Nagamit ko kasi ito, may DEF ako. Wala na, nagamit ko na yung laman. Delikado kasi kapag yun maubusan tayo ng DEF, tapos tayo. Tapos ang truck, tapos ang Cordapia, DEF, ubos. Direct ang labas niya. Yan. Hi, you have DEF in the pump? No DEF? No. Only here? Yeah. It's just in the jugs. Oh yeah. Whew. Which one here? This? This one? Yeah. Oh, okay. Just gonna grab one. They don't. Can I use this? What is it? It's Flying J card. A corporate one edge. Yeah, corporate card. I can try it. Yeah. If it's not, then I'll pay it in my own money. Loyalty card? Oh yeah, I have here. Truck number? 2098 Trailer number? 1451. 1451? Yes, ma'am. Driver ID. 3166.
Did go through? Perfect. And your receipt. Thank you very much, ma'am. Have a good day. You too. Thank you. Guys. Yeah. Ayun guys. Ito, naka-avail tayo ng gallons. Wala sila yung bulk yung sa pump. Importante malagyan lang natin si Cordapia para hindi siya madirect. Mahirap na po, mas mahal ang babayaran natin yan. Kapag tayo na direct, kapag ka si Cordapia na direct, patay na, tapos tayo. Tapos tayo pag na-direct ang Cordapia. Ay, ay, ay. Muntik na madirect ang Cordapia natin. Muntik madirect. Alright. Buti na lang merong ganito talaga, oh. Ilan ba to? Ilang galon ba to? Ano yata? 5 galon yata to guys. Isang jug nila 5 galon. Palagay dyan $32 $32. Pang survive lang hanggang dun sa tayo, dun sa may nagbebenta ng bulk. Kapag ito na direct, mababa na naman yung 1,000 babayaran mo to kung nagtawag ka ng gagawa. Siyempre i-reset nila to eh. Alright guys, $32 yung yun lang yung isang jug na yun. 5 gallon yung isang jug na yun eh. Magkano? $32, 32.47 no? Nakita nyo? At least sa company na, bayaran mo na lang sa kanila, hindi na sa credit card ko. Okay, tignan natin. Kung paano nakadagdag tayo ng ano. Oh, wala na,
refill the Epson to prevent engine direct, which is kare-refill lang natin kaya wala na yung sign. Ayan guys, tara para makalayo-layo tayo. Let's go. Magpa-mid inspection muna tayo. Alright guys, nandito na tayo sa border, Emerson border. United States Border Station, Pembina, North Dakota. Sarado ko lang yung aking Reaper. Para di maingay guys. Panalo ang mga gulong natin, panalo. Tataas. Oh? Inspeksyonin natin yan, baka mamaya may natuklap naman yan. Kung may natuklap yan, recap yan. Hindi yan brand nyo. Kung may natuklap mamaya pagtawid natin. Tayo na. Guys, good morning. Ayan, nandito na tayo sa big inspection. Maaga sila, kinatok na nila ako eh. Tara, atras na ito. Maaga sila. Madilim pa oh. Puro Turk ang nandito guys, puro Turk. Turk King nandyan sa kapila ko. Turk 10. Yan, antayin ko na lang ulit guys. Woo! Sarap patulog. Medyo malamig na eh. Yan guys, tapos na. Tapos na agad. On natin.
truck din to. Sabay-sabay na naman ang truck dito sa ano. Morning. Good morning, sir. That was quick. That's good. Always trucks out of here. Yeah, that's good. Go back to sleep a bit. All right. Punta muna ako sa truck stop. Doon ako matulog ulit. Itulog ulit muna natin doon. Madilim pa eh. Hindi naman tayo nagmamadali. Mamaya andun na tayo sa dideliveran na ayos. Let's go, guys. Diyan muna, punta muna ako dun sa truck stop niyan. Daming line up, guys. Daming line up ngayon na magpapamit inspection. To, line up to mga to, guys. Wala doon, hanggang sa dulo. Ito. Marami, ang haba ng line up, guys, ha. Pila-pila. Yan, no. Oh, hanggang dito. Magpapamit inspection. Mid inspection. Ang gandong pa pala. Bilang highway. Alright, oh. Alright, guys, dito muna ako sa ano. Madilim pa, mamaya na ako magmaneho. Itulog muna natin ng konti. Sarap matulog eh. Alright, truck stop. Truck stop muna tayo. Matulog muna tayo rito. Guys, morning. Patulog din ako ng mga almost 3 hours. And it's time. Punuin na natin itong ating truck. Now it's time. Punuin na natin itong ating tractor.
Mahirap madirect. Hindi na tayo sa ano na guys ha, North Dakota, Fargo, North Dakota. Maganda pa yung ano guys, maganda pa yung klima, kaya okay pa tayo ngayon na mag t-shirt na ganito. Okay, full tank na natin. Guys ha, ang daming mga tao, truck natutulog, tulog pa sila. Pordapi ha, silip-silipin natin yung mga gulong nya. Bukas kung sakali magpapahugas ulit tayo doon sa ano natin, sa pagdideliveran natin, kasi meron silang free pahugasan dun eh. Silipin natin kasi baka mamaya natik up na naman yung ano. Tsaka syempre itong mga ano nya, plug nut nya, kailangan baka lumuwag-luwag, kasi kailangan natin siyang iritog kapag ka ano at least 200 kilometer. Okay naman siya. Ang tataas ng trip tip oh. Ganda ng pagkakaano. Sana umabot siya ng ano guys. Sana tumagal. Sana umabot ng mga, sabihin nating 2 taon. Kasi yung pinalit nating gulong October, ano yun? October 1, 2023. So 2 taon niya nung October 2024, 3 taon niya ngayon, October, mahigit 3 taon din niya. Ay, mahigit 2 taon. Ayan guys. But anyway, ayan, tayo natin punuin ko lahat kasi nandito tayo sa designated kung saan tayo pwedeng magpakrudo. Ayan. Yan din ang hirap sa company kasi yung pagpapakruduhan mo limitado eh. Limit lang yung pagpapakruduhan. Ayan, punuin natin hanggang sa saan, tapos punuin ko rin DF ko kasi itong DF na to, ito delikado to eh. Kapag ito na ubusan, direct abutin natin. Nakita nyo ha, umabot na tayo ng 937,892 kilometer. Malinis ang ano natin, walang check engine ang truck natin. Sana tumagal pa ang truck nya. Sana tumagal pa ang truck ng Lakay Trucker. Sana tumagal pa si Cordapia. Okay. Tinext ko yung aking dispatch, humihingi ako ng 200 USD para sa ilagay niya sa kumdata ko, kasi gagamitin natin sa ano, sa magpapahugas ng trailer kung kailangan natin magpahugas ng trailer. Guys, okay, now DEF naman. Ito ang importante.
Okay, puno. Pagkano nilagay natin? 15 gallon, 68.88 USD. Tapos bisikan nga natin. Tamang ano lang guys. Ay ngayon, bagong truck oh. Volvo 840, 860, brand new. Camera. Yeah. Vlogging, vlog. Say hi to the camera. Hey, what's up, man? What's up? Alright. Alright guys. Naka GoPro sabi niya siguro eh. Record. Alright guys. Linisin natin lahat para malinis. Alright guys, ngayon panatag na yung loob natin eh, punong-puno na. Hindi ko sinagad yung aking yung krudo kasi meron pa tayong dadaanan pa kruduhan dyan eh, mas mura doon, kaya hanggang dyan lang sigurado. At hanggang doon lang din yung ating, yung DEF, sinagad ko na kasi yan ang problema nga natin guys, no? Yung DEF number 1 yan. Alright guys, ayan no, puno na. Kampante na ako na hindi ako madidirect yan. At tuloy-tuloy na tayo. Susunod vlog natin, doon na tayo sa dideliveran. Hopefully meron na tayong load agad-agad na ibigay sa atin. Tutuloy ko na vlog ko dito guys. Thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. God bless us all. At mag-ingat kayo. Lalo na ngayon, malamig na. Peace out. Bye bye. Lakai Tracker.